Marhay na aldaw na Sabado po sa Indugabos. Mga nagdadalan sa Facebook Live. Siring man sa mga naghihinanyog, welcome sa programang Abogado Juan at your service. Serbisyo publiko sa mga nangangaipuhan, mga naagrabyado, inabuso, binayaan, mga gubot na transaksyon, chismis o mga utang, gabusiyan tutukaron, ihabot mo lang kay Abogado Juan. Marhay na daw po sa Indugabos. Sabado na naman, kaya iribanan po kita sa satuya pong programang Abogado Juan at your service. Siyempre po, kaibanan ang satuyang partner and kasi celebrar pa lang kan sa iyang birthday kan nakaaging January 11. So, happy birthday. Belated. Happy birthday, Ate May. Thank you so much, Abogado Juan. And yes po, salamat po and good morning. Diyos marhay na aldaw ning Sabado po, as much as ini-enjoy ta ang malipot na panahon, Abogado Juan. As in, mauran. Yes, oo. So, Ate May, kang mga nakaaging aldaw, grabe ang oran, ano? Grabe every talaga. day, aldaw. Miss na miss ko na talaga ang saldang. Kaya, maringani mo yan, tadeng gayo, medyo... Bako araw ka itong mga aldaw na dire-diretso talaga si Ura. Garo paluwas naman ang saldang. Puno niya na enjoy aldaw. yun ta, ang medyo malipot na panahon. Kasi pag January talaga, Abogado Juan, di ba? Talagang oran, malipot. So, enjoy yun ta. Ining na-experience ta kasi masunod ka ni medyo maparapaypay na kita. So, as much as in-enjoy ta po ang malipot na panahon, sana po kamo po nag-i-enjoy man kan sa tuya pong programa, ang Abogado Juan at your service. Paabutan ta, Abogado Juan, good morning. Sa satuyang mga paradamog, sa satuyang radio stations, 2 radio stations, sa 95.1 Home Radio, sagkod sa 97.5 Bangon OKFM, and of course, sa mga live, hi! Sa mga nagdadalan po sa Facebook page, ang Abogado Juan. Tama? Bako lang sa Naga, bako lang sa Camarines Sur, bako lang po sa Bicol Region, kundi sa interong Pilipinas, as in po sa ibang parte kang kinaban. May mga suki po kita dyan, sa manlain-lain na parte kang kinaban. Salamat po maray sa padagos na pagsuporta, as in pag-anduyog sa satuyang programa. By the way, Ate May, duman po sa medyo din nakakasabay sa tuya sa live telecast and broadcast. Telecast, yaw kita sa PBN TV5, Channel 9 sa Converge Cable TV dito po sa Ciudad ng Naga. And of course, we have a late upload sa YouTube, Abogado Juan channel. So please like our page, Abogado Juan, and also like and subscribe to our channel, Abogado Juan sa YouTube. Gulpi po kita makakapurutan nin karaman sa mga issue legal, lalo na niya Ate May, ing baga itong mga diskusyon manungod nga ni sa nangyari kay Miss Christine Dacera sa wrong flight attendant. So talagang grabe po ang discussion sa social media. Manlain-lain ang sa indang mga argumento, sisay baga may sala, sisay ang dapat managot sa pagkagadan po ni Christine Dacera. Pero bako po yan ang topic tahon yan, Ate May? Excited ako, Abogado Juan, sa tuyang topic. Very interesting. Sa tuyang pag-urulayan. So, duman sa mga nagdadangog, welcome po sa tuyang pong programa and good morning. Pero bago yan, Abogado Juan, paabutan ko ng happy birthday sa mga birthday celebrators natin ng ngunyan ng January. Happy birthday po sa aga, sa ko yung tugaw bago kumalingawan sa atin ini happy birthday. So, happy birthday ki Nini. As in, syempre, di kong papalihison ini na i-greet man sa tuyang amigo, si Mr. Irvin Parco Santo Tomas, na iyo po ang presidente kan Philippine Wikimedia Community. Nihuli po sa taon na ini, ngunyan pong taon, 2021.
Iyo po ang 20th year anniversary kan Wikipedia. Aram mo ate may ang Wikipedia, no? Pag medyo may Siya ang online encyclopedia. Pag pinapahapot sa ko si Abogado Juan, medyo ayan ang satuyang Google ta. Google. Yes. Sa mga sources of very reliable and accurate information, yan pong Wikipedia. So, happy 20th year anniversary po sa Wikipedia. And of course, itong mga nagsusupport, nagtatabang sa Wikipedia, itong pigaapod ng itong mga editors kayan, because it is being edited, ang mga material dyan, collaboratively by volunteers called Wikipedians. Wikipedians, okay. So, congratulations po sa Wikipedia. Ngunyan, duman sa mga nag-arapot po manungod kay Christine Dacera, ako talaga, I'd like to refrain from discussing the different issues surrounding that particular case. Ninhuli nga nita, nasa piskalya na ang kaso, nagsangat na ning kaso garo, if I'm not mistaken. Ngunyan, ang masasabi ko na lang po dyan sa mga nagsusubaybay po sa isyong iyan, o sa mga issue surrounding the death of flight attendant Christine Dacera, na ang laban pong ini, laban po ng ebidensya. And of course, ang ebidensya pwedeng mahiling duman po sa autopsy. Itong pig-autopsy nga, pig-utrogiraro yung autopsy, sabi nga ni kang lado ni kapamilya ni Christine Dacera, na di naging kumpleto itong conduct ng autopsy. So itong mga findings naman, igong garo na miss out subuot na mga vital information base sa paghiling kung ano talaga ang pwedeng kapurutan ng mga ebidensya pa. Duman po sa lawas, sa hawak ni Christine Dacera. And of course, siyempre duman sa scene of the incident, na itong lugar na kung saan nagadan siya, duman sa bathtub, duman po sa room, sa hotel. 2209 o 2207. So, duman po sa sarong rooms na kung saan carry ba niya itong mga friends. Sa mga gay friends. Talagang mga amigo niya. Okay. So, ano po ni, laban ng ebidensya. Aram po nito sa criminal case, ang kaipuan pong pruweba, itong pag-abot ng proof beyond reasonable doubt. Ngunyan, kung igo talaga mahiling na igwang ebidensya ng garmal treatment, igwang persa na ginibo na mahiling po sa mga lata, mga bruises, asin itong mga hematoma, lalo na sa may lower part kasi iyang hawak. Iyan po ang data na masasabi kong iyan baga kausa kang drugs o kausa kang puwersa, dalan tangarig siya maabuso sexually. Halaton ta po kung ano ang ebidensyang mahihiling base po sa ikaduwang autopsiya. Pati nga itong urine sample, garumay na ko duman sa urine bladder ni Christine Dacera. So, let's just wait for further developments. Sa ngunyan, difficile po na for us lawyers to take sides kung arin talaga ninulingan ita mayo kaming o kita kulang ang sa tuyang kaaraman kan detalye kan mga real evidence na pwedeng kapurutan ng leads kung igo talagang krimen na nangyari po sa sayang persona. Lalo itong piga-akusar na subuot igwang sexual abuse na nangyari po sa saya. So, balik kita sa tuyang magiging topic ko niyan na Ate May. Ano nga itong Pig-mention ta last the last time. Si Pig-mention ta last time, sabi ko nga ni kay Abogado Juan, magtalbog na ang gabos, bako lang ang cheque. So, yan and for the information of the viewing public, pati po itong nagdadarangog sa radyo, ito pong ini pong topic na ini, Ate May, actually naging subject matter na siya sa kuyang vlog, way back pa, pirang bola na nakaagi, kung ano po ang mga layers na ma-apply manungod po sa
sa satuyang topic, satuyang tema mo niyan, iyan pagtalbog nga ni Bouncing check. Pag-bounce kan check. So, igo pong duwang layers dyan. Primero po itong bouncing checks law, anti-bouncing checks law na pigapod na BP 22. Asin po, itong pag-bouncing check that results in another crime. Pag-issue ng check na nag-bounce, nagtalbog, na pwedeng hagupon kan saro pang krimen. Bako lang BP 22, kundi ito pong Article 315, Paragraph 2D, kan Revised Penal Code. Ito pong pigapod tang estafa. Yes, that's right. So, si mga nagdadalang po, si mga na-issuehan, nag-issue ng cheque, yan po ang satuyang topic, nagtalbog na cheque or bouncing check po. Tignan po sa programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Kaya ako makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-through at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Abogado Juan at your service. Segun sa Latin. Welcome po kita mga tugang sa programang Abogado Juan at your service, and aramon ta po ngunya na Sabado ang satuyang Latin Maxim. Abogado Juan, excited ako maaraman ang manunoodan kong Latin ngunya na Sabado. Ano po ang satuyang Latin Maxim? Ate May, kasi sa tuyang mga parahinanyog, paradangog, kasi mga paradalan, sarap pong very common, commonly used, perwitan na dangog na Latin Maxim. Ini pong pigaapod na malum prohibitum. Literally, in English, malum is wrong, or evil. Tapos prohibitum, prohibited. So, kung itatranslate yan sa English talaga, wrong which is prohibited. Wrong which is prohibited. Sarong sala, o sarong sala, tapi babawal. Pero bako siyang talagang inherently wrong or wrong in itself. Nagiging wrong lang siya at igwang lay, igwang batas na nagbabawal sa sarong act or omission. So, iyan ang satuyang topic mo niyan. And that is opposed to another Latin maxim. Ang kabaliktadan kayan, itong pick-upod tang malum in se, which is evil or wrong in itself. So, igwaman mga lay, o mga layes, mga batas, na talagang pigbabawal ang mga bagay-bagay, ninhuli nga dito talagang ang perception ng tao, ang paggiling ng tao, talagang sala siya. Sabi ba, pagadan, that is Rape. malum inse, rape. Okay. That is malum inse. As opposed to malum prohibitum, na bako man talaga siyang sabi yung tang sala.
pero nagiging sala lang sa matakang lay, ninhuli nga ni ta siya pigbabawal or wrong because it is prohibited. So ano ang mga example kan pig-apod na malum prohibitum? Yan itong mga traffic laws, halimbawa. Pigbabawal ba ngayon na maglaog sa sarong kalye? One way yan. That is malum prohibitum. Pigbabawal, bako man talagang sala na mag-drive ka, kundi pigbawal to promote better traffic flow. Para di kumbaga, di mag-traffic na maray, kaya pigwa one way ang sarong tinampo. O kaya, bako man talagang wrong in itself, baga ang pag-issue ng cheque. Bako man yan talagang, kumbaga, kasalaan, nag-issue ka ng cheque sa pagtubod na mapupunduhan mo ang cheque. Naiwani ang segue ta digdiyo sa topic ta mo niyan, kaya naging tema ta sa segun sa Latin, ini pong Latin term or Latin maxim na malum prohibitum. Ngunyan, ano ang kaiban kanduwa? Sa malum prohibitum po, day po kinakaipuan ang mens rea, or itong sa English, itong criminal intent. Criminal intent. Day yan pig-require sa malum prohibitum. Basta nagbalgar ka sa sarong lay na pigbabawal ang sarong bagay, ninhuli nga dito pigbabawal yan kang lay, which is not inherently wrong. Ano na yan? Mananagot ka na sa batas, sa lay. As in, ligo yung penalidad, sarong criminal offense na pig-apod tang malum prohibitum for the promotion of public good, public welfare, kaya igwang mga pig-apod na malum prohibitum pinalos. Ngunyan, itong malum in se, you have to prove criminal intent. Tano ta pigbugbog mo to, itong sarong taho, ano to? Igwa ka talagang maating kaisipan na magkausa ka ning injury duman sa taong ito, or was it self-defense? Yung baga. So, you have to prove criminal intent. And how do you prove criminal intent? How do you prove it? Dati nga nila mention nata, can you read my mind? My mind? Dahil ko pwedeng maaraman kung ano ang iniisip mo. So, kung pighilita kang matarungon yan, Ate May, is it already a crime? Dahil ano malay mo, pwede pa rin siya ang mata ko. Bako? Dahil nakamaan. Dahil baka mayo akong control sa muscles kang mata. Pero, pag may ginibo na ako ni sarong bagay na maresulta sa sarong krimen, then iyan pigapod na overt act na yan, itong nahihiling, pag sinabi tang overt act, nahihiling kan sa toyang mga mata, namamatian ta kan sa toyang mga senses, then those external acts, not the internal intent, will prove what is the internal intent. Naintindihan mo tabi, Ate May, o... Ang halimbawa ngayon abogadoan, kasi sabi mo iyan malum in se, ang pagsigarilyo, pag-inom, sa insya mapatak, sa ano yan? Malum prohibitum. Well, smoking in itself is not inherently wrong. Although, we should promote good health. Takong inherently wrong yan, di kuta na, ang pigbawalan, itong pag-manufacture kang sigarilyo. Kundi pig-regulate lang siya. Meaning, piglilimit lang ang paggamit kang sigarilyo. You cannot smoke in a public place. Kung gusto mong ang ano kaya smoking is inherently bad for your health, But your smoking should be confined in private places na ika lang maapektaran. Dahil maapektaran sa ibang tao, na dahil tao. Tarong tamang baga, anyone who does something by an act or omission and cause damage to another should be liable for the damage done under Article 20 and 21 kan Civil Code. So, maging willful yan or negligent
Kay Puan managot ka kung nakakadanya ka sa iba. Nasa iling ko, ang pagsisigarilyo, if you do it outside, in a public place, lalo na may mga ordinansa baga ang mga local governments, igwang executive order ang presidente, ang Pilipinas, na nagbabawal nga ni sa pagsigarilyo in public places and in government offices and premises, iyan po malum prohibitum. Ang huli nga ni, bako man inherently wrong ang pagsigarilyo, but nakakadanya siya sa ibang tao kung gigibon mo sa public places. Kaya ibang mga tao, yaon dyan, magiging second-hand smokers, correct. sinda. Na dapat maprotehan taman ang sindang kapakanan. Correct. Kaya bawal yan. So, yan, anti-smoking ordinance or executive order kang presidente, yan po, malum prohibitum. Ngunyan, ining pag-issue ni cheque, ano yan? Malum prohibitum o malum inse? Ika daw, Ate May. Iano mo daw? Pag-issue ng cheque, malum prohibitum. Ano? May man ba bawal na mag-issue ka ng cheque? Diba? Pero, ngunyan, malum prohibitum, yan, BP22. Yun. Pag nag-issue ka ng cheque, na nagtalbog, bawal yan. Bawal ang pag-issue ng cheque na nagtalbog. Tabi kapod na bouncing check. Ang cheque baga, pag nag-good, dahil yan nag-bounce. But sabi yun, mabalik yan duman sa nag-issue kang check. Prueba yan na gawin ang resibo na nag-good ang cheque niya. Duman sa tao na pig-issuean niya. Ang cheque kaya, igong that is a negotiable instrument. Na kung saan, magkapirang parties ang imberto dyan. Itong drawer, issuer, or maker, ito nagigibo kang cheque, nag-i-issue na igong checking account sa sarong bangko, tapos igong payee. Igong siyang babayadan. Nakalag talaga ang pangalan niya dyan. Pay to, kung sisay na pangalan. Tapos, drawn against, kung sa'yo na bangko. Pwedeng i-claim ang value ka itong check. Kung 100 pesos yan, i-claim mo sa piga-apod na drawy bank. You either go to the bank and encash it, madumang ka sa counter kang bangko para i-encash mo yan, or you deposit it in your account with the same bank or with another bank. Saka mo maaraman kung talagang matalbog yan if it is not honored upon presentment. Duman sa bangko na kung saan itong cheque pig-issue katong issuer, drawer, or maker of the check. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Ringolado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Abogado Juan at your service.
Alright, mga tugay, natawag na po ang detalye manunod sa BP22. So, ngunyan, Abogado Juan, taon mo kami ng idea naman sa mga nagdadungog sa tuya, mga nagdadalan, ano man ang gati, simpleng pagkasabot ang cheque. Alam mo, Ate May, ang cheque, sabi ko nga it is a substitute legal tender. Kumbaga, substitute to legal tender. Salo siyang substitute sa kwarta na pwedeng gamitin sa pagbakal o sa mga kontrata, sa pagtransaksyon, sa business, sa pagbayad, whether dated or post-dated check. Sa bangko kaya, doon klase ang accounts. Itong savings, tapos itong current or checking account. So, ang cheque, bangong araw ng savings, kwarta ang pigurlayan. Sa cheque, ang pigurlayan, ini papel na ini na kung saan, ano man na cheque ang pig-issue mo, kaipuhan, it should be supported with sufficient funds. So, iyan ang obligasyon kan sarong check holder or current account holder na dapat kung magamit siya kayan, gano'n man lang siya nagagamit ni kwarta. Pero papel lang, sabi ko kasbago, pwedeng gamitin kung dakulaan na ang amount, wala na, berbit-bit mo ang pirang milyon na kwarta para magbayad sa katransaksyon mo. Sarap ba dyan? Kung halimbawa, kulang pa ang pundo mo, okay man yan, ipopost date mo. So, ang date of issue kayan, itong date of kung saan, anong nakalaag naman sa cheque. So, ang elements kaya kang BP22, dapat na pig-issue ng cheque. Okay? Pig-issue ang cheque, tapos iyan pig-issue ng checking iyan, iyan kabayadan yan sa sarong obligasyon. Both sabi yun, sarong kautangan, previous or existing obligation. Prior or existing obligation. Halimbawa, may utang ako sa imo, dati, tapos pigbayadan ta ka, cheque. So, for account, kung ano ang kautangan, iyo man ang kabayadan with interest. Sa practice, napakinabangan ko si kwarta mo, tapos pig-post date ko si cheque, di syempre ma-interest ka man. Itong cost of money na tiga-apod, iyo man yan ang sa imong ganansya. Tapos iyo man ang kabayadan ko, sa tabang mo man sa kuya. Para man si mga pang-ipo ka sa kwarta sa panahon na ini, mapaikot mo man. Mapakinabangan ko, Okay. dawa mayo pa akong kwarta. So, iyan pig-apod na for account. Kwarta sa kwarta. Or for value. For value received. Halimbawa, nagpabakal ka sa kuning sarong, halimbawa, cellphone, may akong cash. O kulang ang cash ko, so pwede takang tawan ng cheque. O pwedeng dated sa aga, ta sa aga po pa ako magkakakwarta, pupunduhan ko ang cheque. O kung may kwarta, tana ako, ay may akong cash, pero may cheque ako, funded, pwede takang tawan. That is for value. For value received. Either for services or for goods received. Basta ito may value. Pigribay ko, cheque. So, yan ang pag-apod na for value. Itong saro, for account. So, yan ang first element. Kaya, second element is, kaya po, itong nag-issue ng cheque, ako, dapat may knowledge ako na at the time of issue, igwang sufficient funds. Meaning, at the time of the date of the check, whether today, tomorrow, next month, or many months from now, or years from now, may date yan. That at the time of the date of the check, I should have knowledge that the check is not funded, or the check will be drawn against insufficient funds, or against a closed account. O kaya, pinapundo ko ang pag-good kang cheque for any reason. Kung valid ang reason, that is a good defense. Kung mag-bounce ang check, dahil na honor, it was dishonored, dahil yan mabalik sa kuya as good check, kundi ma-bounce yan. Kumbaga, kung daradara mo ang cheque, ma-bounce sa imo, mabalik sa imo, ebidensya mo yan para kasuhan ako ni BP22. O kaya, kung pwede mag-swak sa Article 315, Paragraph 2D,
kan revised penal code, yan pigaapod ng estafa, pwedeng kasuhan mo kaya. Or both. Tabagkaiba man ang elements kang BP22 sa estafa under Article 315 2D of the revised penal code. So, yan ang ikaduwang element. Knowledge. Dapat may kaalaman. Kasi bago-baga na-mention natin, paano taman ipoprove ang knowledge? Oo. Paano mananggad? Kaya ini nga ni BP22, it is not strictly malum prohibitum. Bawang araw kang ibang malum prohibitum laws, kumbaga, pag may ginibukan sa rong bagay, basta prohibited yan, you're already liable. You don't have to prove anything. The act itself of violating that particular law that prohibits it is already sufficient to convict you of the commission of that particular malum prohibitum crime. Pero hindi po sa BP22, you have to prove knowledge. The knowledge of the issuer of the check, ito nag-issue kang check, na aram niya, may knowledge siya na insufficient ang funds niya at the time of presentment. And under BP22, ang period of presentment is 90 days. Although a check will become stale after 6 months. Ma-expire na. Okay. So, kung ang kung ang check within 90 days present for encashment or pig deposit para mag-good ang check tapos pig dishonor or pig deny kang bangko due to insufficient funds or due to a closed account or okay pig prevent na ipag-good. May instructions ang current account holder na daiyan i-good o i-honor kung pagbako yan justified BP22 mangyarari yan. Ngunyan, kung within 90 days i-present yan tapos nagtalbog, kaipuhan i-notify mo notice duman sa nag-issue kang check na nagtalbog ang sa iyang check because in the absence of such a notice pwedeng ma-acquit Gustong sabihin, ang nag-issue kang check na nagtalbog. So that is a major element of the crime. Kumbaga, takumayong notice and within 5 days day niya napunduan ang cheque o he or she, the issuer, didn't make any arrangements to pay, day siya mananakiulay na bayadan ito o nag-issue ng promissory note, halimbawa, nababayadan niya iyan, tapos nag-good itong pikutob niya itong promissory note niya, kung day niya pikutob, then liable siya sa BP22. So, according to Section 2 of BP22, there is prima facie evidence of knowledge. Igod ang rebuttable presumption of knowledge na aram ko na nag-issue ng cheque na mayong sufficient funds. Okay po. If within 5 days from knowledge, from notice that the check was dishonored, they could to pig bayadan the full amount of the check or made arrangements to pay, whether in full or on installments, if the creditor itong pigbayadan ko kan cheque ma-agree duman sa terms katong arrangements na ito. So that way mayong crime kung pigibuan ng paagi. Correct. Para mabayadan daw nagtalbog na nga niya ang cheque. So may 5 days pa man. May 5 days. From notice not from presentment. From notice. In a plethora of cases, gulpian mga jurisprudence dyan, kan Supreme Court, digdi sa Pilipinas, na nadidismiss ang BP22, ninhulingan tama yung notice. Day mo man lang ako pignotisyaran in writing, na nagtalbog ang cheque. Sabi kang Supreme Court, day madalaga ng 5 days, kung mayo kang pruweba
na na-receive ko itong demand letter mo. So, dapat makareceive. O letter mo na pinaara mo ako, pinutisyaran mo ako, na nagtalbogan sa kuyang cheque. Paano kung may si tao or habo akong i-receive yan? Paano yan, sir? Ay, Abogado Juan, kung diin mo na kukontak si tao, tapos diin pinirmahan, ano ang mga pwede pang... Iyan ang magiging problema dyan. Magiging depensa yan. Katong, magiging depensa ko yan bilang nag-issue katong nagtalbog na cheque, na di ko ay na-receive. Pero kung dudulag-dulagan ko, tapos di man ako nakukuha, ikaw ang bagang alternative modes of serving notice. Iguang through registered mail. So kung iguang mga RK na mga paagi with return card. So ito ang magiging pruweba mo. Pagbalikan tong return card, kaya nga pick up na return card, dapat ibalik sa sender katong demand letter na with notice that the check was dishonored by the bank on a specific date that it was presented within 90 days from date of the check. So iyo po iyan ang evidence of knowledge. So, balik kita naman sa overt acts. So, ang overt act na mapatunay na igwang knowledge, itong failure ko to pay the amount of the check within 5 days. Or to make arrangements to pay the full amount of the check. Depende sa pagkakauyunan nindo at tang duwa kung matugot ka sa ano man na paagi pa, like promissory note or payment by installments, kung mabuot ka, Arrangement demo na ako, rin do. Correct. demo ko kakasuhan. So, yan po ang ebidensya. So, you do not read my mind, but my failure to do something about the check para mabayadan ta ka, para magkaigwa kang hustisya within 5 days. Kung di ko yan ginibo, that is already evidence, prima facie evidence of knowledge. So, araw kaya ang pagpo-prove kang knowledge, kang issuer of the check, that he had or she had insufficient funds at the time that the check was presented. So, di man talaga babasahon mo ako. Itong failure ko to make arrangements na mabayadan within 5 days, itong cheque, from date of notice. So, dapat may pruweba na na-receive ko ang notice mo, itong demand letter, Dapat mag-sign notifying me. talaga. Oo. Okay, ipadara mo sa other modes of service of the letter. Tapos may pruweba na talagang na-receive. Then, that will be sufficient evidence of prima facie evidence that I had knowledge that the check had insufficient funds. Paano kung mananggad maaraman na nagtalbog ang check kung mayong notice of dishonor? So, iyan ang mga technicalities kayan. So, sa kaputan mo, kung paano ma-prove, iyan ang kasimbagan dyan. Kung halimbawa ba kayo kasi mag-receive katong demand letter, pwede ba yan, Abogado Juan? Kung halimbawa si kapamilya o si kasambahay, si helper, pagpirmahan, considered na ba yan as may mga jurisprudence na nagsasabi na dawa itong basta responsible person na bistado ko na talagang kaibanan sa harong, halimbawa sa opisina, na pwede mag-receive kan mga pinapadara sa harong o kaya sa opisina, then that will already be sufficient evidence of proof of notice of receipt Yes. of the notice of dishonor. Kasi pwede man, ako, pag naka-receive ako ng demand letter, pwede ko ma-deny na, ano ba, ako magperma, man ako na-receive. May man Alam ako. mo kung dayan uonrahon as an alternative mode of service of demand letters, di may na pala makaka-receiving demand letter. Correct. So, dapat gabos sa snail mail, sa, gabos gibuno para ma-receive niya lang si, Iyo. demand letter. Kasi mabilang ng 5 days, so pag maglampas ng 5 days, mayo akong ginibo para mabayadan ka, masettle itong obligasyon ko, then you can file the appropriate case for of BP22 para maging managot ako duman sa pag-issue ko ng nagtalbog na cheque. So, dapat may knowledge. Ano pa, Abogado Juan? Knowledge, dapat may knowledge. Ang elements kasi po yung BP22. Ano pa? Knowledge and of course itong notice. Itong notice. So, yun na yan ang elements kayan.
absent any of the elements, ma-acquit itong ako as the issuer of the check. Alagad, dawa ma-acquit ako, it doesn't necessarily follow, dahil nangangahulugan, na dahil na ako liable sa imo, sa naging utang ko. Because under the law, tandaan mo ni, Ate May, every person criminally liable is also civilly liable. Ang sisay mandaang may liability criminal, igwaman liability civil. In fact, under Section 1, turong ko, na-mention ko nakaagi, Rule 111, the institution sa pag-file kang sarong criminal case, implied instituted naman dyan, kabali na dyan ang civil liability. So you don't have to file a separate one unless you reserve the filing of a separate civil action to claim civil damages. So kung nag-file ka ni BP22, kabali na dyan itong utang na dapat bayaran ko. Iba man tong BP22 na liable ako for fine and or imprisonment. Sa baga siyang penal law. Na pig-explicar ko nga ni Kasubago duman sa pig-replay na vlog. So, digdi, malinaw, na dawa ma-dismiss o ma-acquit ako. Di man nangahulugan na maana akong pananagutan sa imo, civil. Nihuli nga ni, tamay utang ako sa imo. So, balik kita duman sa Section 20, Article 3, kan Constitution. No person shall be imprisoned for debt. Yun. So, iyon na to. Pag civil, purely civil ang liability, Ate May, di ako mapipriso. May utang ako sa Maski inyo. may utang. Sinda pa nga Pero, kung mayo akong kakaraparta, insolvent ako, mayo akong makukuas ako. Yeah, Kung mayo akong propriedad, you can ma-attach na property. Mayo akong kwarta sa bangko, mag-garnish na man na kwarta na pwedeng makasatisfy kan sa kong obligasyon sa imo. So, magkaiba yan. Civil liability. If magiging liable ako civilly, kung an acquittal is based on reasonable doubt. Reasonable doubt. Kung ang acquittal, mayo talaga akong liability, pati civil liability, wala yan. Pero kung acquittal, pigsasabi kang korte, kulang lang si ebidensya, di siya maabot sa pigaapod ng proof beyond reasonable doubt. So, ang acquittal ko is based on reasonable doubt. Pero kulang ang ebidensya. If that is the case, then I will be civilly liable. Malinaw, Ate May? Yan, sinasabi ko. Di mapadagos kita atyan, i-discuss na naman ang manugod po sa Article 315, Paragraph 2D, estafa, sa pag-issue man giraray kan sarong bouncing check. Magbenta po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Lee Best Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For
your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Apod na, kay abogaduhan. Apod na, kay abogaduhan. Pwede po tabi maghapot, abogado. Bugaduan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biningaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghadit, yaw lang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service! Apod na, kay abogaduhan. Bata kita pagtugan sa programang Abogado Juan at your service. And duman po sa mga gustong maghapot kay Abogado Juan, uya po sa tuyang contact numbers 0929-259-5441 sa code 0927-431-3899. And pwede rin po kamo mag-send kan sa inyong mga questions kay Abogado Juan sa tuyang Facebook page. Just simply search Abogado Juan. Okay, so sa tuyang kahaputan, Abogado Juan, ready ka na ba? Kasi Okay. tuyang question. Ngunya na Sabado, sabi Sige, digdiyo. Barbaranta. Sabi digdi, Abogado Juan, good morning. Sabi niya, naisyuhan po ako kansa kuyang, naisyuhan po ako nin nagtalbog na tseke. Ano po ang pwede kong ikaso? Sagot, paano po yan, Abogado Juan? Tamayo man po baga nakukulong sa taong dai nagbabayad utang. Paano nasa na po pala niyan, Abogado Juan? Salamat po sa pagsimbag. Okay. Simbaguntayan, Ate May. Simbagun ko itong ikaduang mong hapot na no person shall be imprisoned for debt or non-payment of poll tax. Nakapalaman po yan sa Section 20, Article 3, Bill of Rights, sa tuyang 1987 Constitution. Well, tama yan. Pag simpleng utang talaga, simpleng obligation lang, mayong checking inverto, talagang ano yan, pwedeng maging simpleng pagkakautang lang yan. Pero lang kung igwang fraud or deceit, malaog yan sa estafa. Gulpi kayang klaseng estafa, dawa mayong checking inverto. Basta igwang panluloko, igwang pangguguyo, igwang pagpatubod baga, na araw kani, na mayaman ako, etc. Kaya napabutas ta kaning kwarta. Dawa may cheque o may cheque. Ngunyan, ang tema kay ngunyan, ito manood sa BP 22. Tapos estafa as defined under Article 315, Paragraph 2D of the Revised Penal Code. Kasi bago po, discuss na ang manungod niyan sa BP 22. Na kung saan, kung simpleng pagkakautang lang, ang ipoprove mo dyan, itong knowledge. Pagkaaram, kantong nag-issue kang cheque, kasabaguhan niya ako baga si example na nag-issue kang cheque, kay puan, ma-prove mo kung kakasuhan mo ako, na aram ko na at the time of presentment, kan cheque sa bangko, para mabayadan ka kan sa kuyang obligasyon o pagkakautang, aram ko na may insufficient funds ako or no sufficient funds drawn against insufficient funds or against a closed account. So kung aram po kayan, tapos within 5 days from notice of dishonor na ipapadala mo sa ko bilang iyo ang nag-issue kang cheque, di ko yan panuan o di ako nakiulay man lamang or made arrangements para mataparan ko yan base sa tuyang panibagong pag-uulay after na nagtalbog ang cheque, ano yan? BP 22 yan. So ang pag-prove mo dyan, itong pagkaaram ko na mayo pala na akong pondo duman sa cheque ito. Iyan kaya mayong deceit. So pag estafa kaya swindling, igwa ng panluloko. Igwa ka ng mga pampatubod na dawa ba kung totoo. Halimbawa, pagpatubod ka na may pondo ang sa kuyang cheque. Tapos, ang kaiban po kang BP 22 sa Article 315, Paragraph 2D, ang naging rason kung taano ta nagbutas kaning kwarta,
na na-induce ta ka na magbutas ng kwarta, itong checking ito mismo. So, digdi po sa Article 315 2D, dapat igwang prior or simultaneous fraudulent acts or false pretenses. Bot sabihon, igwang mga panluloko na ginibo ako. Kaya napabutas ta kaning kwarta, as in, naging material o naging dahilan sa panluloko ko sa imo para maasigurar ka na mabayadan itong check na pag-issue ko. So, iyan po ang kaibahan kan BP 22 sa Article 315 2D kan Revised Penal Code. Tadigdi ang pigpo-prove mo, bako itong knowledge lang, aram ko na mayroon akong insufficient funds, kundi ang ipoprove mo digdi sa Article 315 paragraph 2D, itong deceit, itong panluloko. So, paano yan mapoprove? Ikaw man din pigapod na prima facie presumption na igwang deceit o igwang panluloko kung within 3 days from dishonor, day napunduhan kadtong nag-issue kang cheque, itong checking nagtalbog. Duman baga sa BP 22 within 5 days. Pero kay po ang notice of dishonor. Digdiyo sa Article 315 2D, day po kay po ang notice of dishonor. Ninhuli po, taday siya element of the crime, of estafa, as defined under Article 315 2D of the Revised Penal Code. So, yan ang kaiban kayan, Ate May. Ang BP 22, simpleng pagkakautang, pero criminal siya in nature, ninhuli nga ni, it is against public order na magpara-issue ng cheque ang mga tao na mayo man pala ng pondo. So, mararaot ang ekonomiya. So, iyan ang rason kayan. Kaya igwa kitang BP 22. The mere issuance of the check and the mere knowledge that the check is not fully funded or is supported by insufficient funds, kato nag-issue kang cheque, ano na po yan? BP 22 na yan. But you have to prove knowledge. Tapos ang knowledge na yan, may prima facie evidence of knowledge kung within 5 days from presentment, from notice of dishonor, day na punduhan. Digdi po sa estafa, 3 days from presentment and dishonor, tapos day na punduhan, prima facie presumption na igwa pong deceit, igwang panluloko. Or kung pwede mo man siyang i-prove by other evidence, na para pirit ka, pig-induce ka, na magbutas ng kwarta, tayo di baga ngaya, tunay na diamond, yan pala, bako man. So, basta may mga element ng panluloko na, bako na yan simpleng BP 22. Iyan, malaog na yan, o hahagupo na yan, sa estafa, as defined under Article 315, paragraph 2D of the Revised Penal Code. Okay. So, paano halimbawa, abogado Juan, kung aram ko na close na si account ko, tapos nag-issue pa ako ng cheque, tapos, after ko mag-issue ng cheque, paano yan? Paano yan, abogado Juan? Okay. Ano yan? Sa inyo ma-fall? Duman sa BP 22 o duman sa estafa? Okay, arap ka ni. Ma-fall siya sa Article 315 2D of the Revised Penal Code. Magiging estafa siya, magiging swindling. Because the mere knowledge at the time of the issuance of the check that the account is already closed. Tapos pigpatubod ta ka pa na pwedeng mag-good ang cheque. Yan pala, from the very start, from the very beginning, aram ko ng sarado na, mayo naman kamugtakan itong checking account ko. Pigpatubod ta ka pa na good magud iyan. Aram mo, di ko balingawan itong kasong Batak versus People. Sabay sa mga landmark cases na kung saan tawan doon kang Korte Suprema na kung ang sarong tao nag-issue ng check, at the time of the issuance of the check, sarado na o close na ang sa iyang account, ano yan? Estafa yan. Under Article 315, paragraph 2D, Revised Penal Code, kung itong checking ito, iyo ang naging dahilan kan pagbutas mo ng kwarta. Didi kaya sa
Batak versus People na convict iniyo si ining accused sa RTC tapos sa Court of Appeals big affair, so petition for review siya sa Supreme Court on, of course, on questions of fact. Ngunit, of law, law lang, Supreme Court. So, digdi, ang istorya digdi, nag-issue ng cheque ining Batak. Tapos, taga-Pangasinan ini, tapos, rediscount niya ang cheque. Halimbawa, sa pulong cheque. Halimbawa, January, February, March, up to October ba ngayon, sa pulong cheque. Pero kung issue niya pala ito, sarado na ang sa iyang account, closed account. Batak versus People, GR number 1916-22, 1916-22. Pig-decisionan yan very recently lang, June 6, 2018. Sabi kang Korte Suprema, ito daang pag-issue ng cheque, mga cheque, series of checks, na pigpa-rediscount niya, ano mga rediscounting atin Pag-clear, but sabihon, pigpabakal si cheque. Pabakal, okay. So, ang tubo ka itong pigpabakalan, na-advance na itong pagkaltas kang, kang interest. Adigdi, si interest is 5% of the aggregate amount of the check. So, kung 10, baga ngayon na cheque, 5% of that, iyan binawas niyang itao. So, halimbawa, itong cheque ngayon 10 is worth, simplihanta na lang, worth 100,000 pesos. Itong 10 cheque, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Pigbawasan niya na ng 5,000, 5%. So, ang pigtaon niya na kwarta, bako ng 100,000. Ang pigtaon niya ng kwarta, bawas na ng 5%. So, total of 5,000. Ano ba kung 100,000? 10,000, 10,000, 10,000. So, ang total kaya na 5% is 5,000. So, ang tinaon na lang is 95,000. Duman sa cheque, 10 checks na worth 100,000. Yan ang pig-aabot na rediscounting. Pagpapabakal kang cheque. So, ang tubo, itong advance interest. Ligdiyan, sabi kang korte, Supreme Court, ano da yan? Panuloko. Kumbaga, pigpatubod mo si pigkuanan mong kwarta, pigpa-rediscountan mo, pinabakal mo si cheque, na-advance si discount, pero aram mo na from the very beginning, na day man palang mahagod ang cheque. Na iyon nga rin ang nangyari. Kaya, na-convict po, ini yung akusado hindi sa kaso ini. So, pag close na account, definitely, na yan, Article 315, Paragraph 2D, estafa na po yan. Ang kaso dyan. Alright. So, malinaw yan. Aram mo kay Abogaduhan, ang panloloko by nature, sala na talaga. Diba? So, hindi magparapang loko. Basta tandaan na po sa Article 315, Paragraph 2D, ang naging rason sa pagbutas ng kwarta, itong cheque. Si check. Tapos may deceit or fraud. Simultaneous with the issuance of the check or by prior fraud or false pretenses. Alright. So, ipo yan sa tuyong kasimbagan. Alright. So, sana po nalinawan itong mga naghaharapot. Ano naman po sa mga harapot, welcome na welcome po ang sa ilang mga questions. Digi po sa tuyong programang Abogado Juan at your service. So, babalik pa kita, Abogado Juan, digi sa tuyong programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon?
Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at Contact Lens Center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Abogado Juan at your service. Basta po kita sa programang Abogado Juan at your service. Ayan, so sana po nalibunagan si sa tuyong mga parahinan nyo, mga paradalan sa Facebook at sa tuyong topic ngunya na Sabado ang bouncing check or ang pagtalbog ng cheque saka si Stefan, na-discuss din ni Abogado Juan. So Abogado Juan, ano daw ang pwedeng itapik sa Sabado? Aram mo, ini nangyari. January, dakulo na kong nakaka-receive sa kuyang fan page, ano, especially sa kuyang Facebook page, na ito karta ang manunungod sa rape. Siring man nga ni sa inbox kang Abogado Juan sa Facebook, aninuli nga ni ta grabe ang debate nga ni manungod sa itong namisyonar ta nga ni kasubago, pagpuon pa lang, itong manungod nga ni sa Christine Dacera case. Rape po ang satuyang magiging sa Sabado. Topic sa masunod na Sabado. Alright, so thank you so much. Pasalamatan ta, Abogado Juan, ang satuyang mga nagdarangog sa 95.1 Home Radio, 97.5 Bangon OKFM, and of course sa tayong Facebook page, ang Abogado Juan, and of course sa YouTube, sa Cable Channel 9, sa TV. So hello po sa inyo, and thank you so much sa mga nagdarangog asin nagdaralan. And of course, Abogado Juan, thank you. Sa tuyong programa, Abogado Juan at your service, sa tama sa nakita, taan tama-tama, ang sala-sala. Ini po si Ate May Di Maano. Iniman po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan.